for today's video, parang naisip ko, parang magpapakulay na lang ako ng buhok mamaya sa aking asawa. Kaso siya ay ayun, tulog pa. Itatry ko na siya ang pagpakulayan ko ng buhok kung magiging pantay ba. Pero mamaya bibili rin muna ako, so dalhin ko kayo mamaya doon sa bilihan kung ano kaya. Hindi pa rin ako makapag-decide kung ano bang bet kong color, pero mostly yung mga dark na lang. Ayun, so I'll be back later. Mamaya bababa na ako, bibili na ako ng pangkulay ng buhok. Ngayon maglalagay na lang ako ng sunscreen kasi nga mainit sa labas mamaya. Ano ba bang gagawin ko ngayong araw dito? Wala, yun lang. Papakulay lang ng buhok. Tapos yun, ganas na. Namagal nga pala dito ngayon sa UAE. Kaya, pagbaba ko mamaya, pagpunta ko sa tindahan, bawal ang naka-shorts. Ayan. Talagang nag-lipstick. As if makikita ay nakamas naman mamaya pagbaba, diba? Ayun na. Ayan guys, eto na. Bibili na ako ng pangkulay ng buhok. Wait. Diba? Ito lang yung bibilhan ko. Since yung medyo red, or burgundy, parang mga ganito. Kaso kasi yung try ko na yung L'Oreal, kapag masyadong, pag mga ganyan red, ang bilis nang matanggal. So kaya, try ko. Kung mapapantay ba niya ang pagkukulay ng buhok. Madugo. Hindi siya pantay Tingnan nyo. Dito, makapal. Dito, wala. Layered pala siya, layered.